Another client na naman tayo. Si Kuya ay tagilid. Parang ikaw kay Kuya ay tagilid ng umupot. Masakit na ang puwet. Ano? Taga saan kay Kuya? Sukuro. Sukuro. Anong nararamdaman mo naman? Himay. Ngimay. Ay yung anong kuwan mo pa? Ano pa? Masakit ang likod. At saka sa may puwitan. Ngimay ang paa. Pati baraso. Siyate-katero po kayo. Nahirapan na. Sige na po, lakad po kayo, lakad. Ayan, kapit ng bayawang. Mabigat ng pakiramdam. O sige kuya, upo mo kayo. Upo na po kayo. Parang may uli yung side eh. Parang may nakasangka lagi sa may pigi. Parang may uli yung side eh. Okay, sige. Ayusin natin yan. Relax. Marami sa atin nagabas. Kaya. Okay, relax. Masarap ito, hindi man masakit. Ay, nalaban. Okay. Pag ilaban, pag itigas, hindi kayo maano. Relax lang kuya, ko na. Sugar. Okay lang. Pag napus ko, minasintog, masakit. Bigla. Nasintog na didi. Okay na pa. Blahin ang likuta. Okay, relax. Wag. Yapa. Wag. Maayos ko. Hindi maaayos siya. Masakit. Masakit. Ano? Dito, wala. Wala. Mas masakit na rin. Okay. Relax. Sige kuya, ano? Lipit na. Bakit nang patabi? Yan sa alay. Okay, relax. Okay, relax.
Ay, matagal na ito. Oh, himay na talaga yan, pag ganyan.